What is up? Machenike. What's up guys? Welcome back to this channel. Ngayon medyo iba yung gagawin natin dahil natanggap na natin yung in-order natin from Lazada. This one galing kay Machenike. Hindi ko alam kung paano yung bigkas niya. Yung Machenike or Machenike actually is computer and key. Nagbibenta sila ng mga keyboard, mouse sa mga gaming device or peripherals. So this one, ito actually yung new keyboard nila. Ito yung bago nilang keyboard na K600 Mechanical Gaming Keyboard. Ayun. So, buksan natin. Fairness naman, yung pagkakabalot parang balot lang talaga. Right, so we have yung K600 Mechanical Keyboard. Kita nyo lang. Naka-plastic naman siya. Wala nga lang siyang bubble wrap. Pero okay lang. Ano naman, mukhang wala namang mga tama yung box. Alright. So nakita nyo naman, seal pa siya. Ito na yung box niya. Actually, second time kong order ng keyboard sa kanila. Ito yung replacement kasi nagkaroon ng issues doon. Okay, so may information sa likod, yung description ng keyboard pero naka-Chinese siya. Alright. Yung bubungad sa atin, no? Pagbukas is, syempre, may manual yan na may kasama ding panghila ng keycap. Hindi naman natin mababasa yan. Pero, so may kasama siyang service manual. Tinry ko pa rin buksan pero wala talaga siyang English. And ito na agad, yung mismong keyboard. Medyo mabigat din siya, pero for a mechanical keyboard, I think tama lang. So far, gusto ko yung design. Meron pala siyang dalawang design na available dun sa flagship store nila sa Lazada. Kung hindi ako nagkakamali, ito yung Charlie. Merong Alpha and Charlie. And isang blue switch and isang red switch. So ito yung red switch yung in-order ko. So confirm lang natin kung tama yung pinadala nila. Tama. I got the red switch. Nakita nyo naman yung design, no? Sige, pakita ko sa inyo ng buo. Ayan yung harap. O ha? Malinis, no? Ayos. Gusto ko yung design. I dig it. Diba, meron ding stand. And then, yung Bluetooth and cable switch. And of course, yung connection for the Type-C cable. So, Type-C yung gamit. Aside sa keyboard, syempre, nandito rin yung cable. Color white yung cable. And I think tinatawag nilang gold-plated. Since kita ba? Yung focus pa. So white siya. Medyo bagay naman din sa keyboard. Pero I think pag ganito naman, usable naman yung mga if meron na kayong existing Type-C cables. Pero syempre, mas maganda may libo yung ganito. Ayun, so hindi ko pa matetest muna ngayon yung Bluetooth since unboxing pa lang. Try na lang natin siya mamaya pag naglaro na ako. Pero sound check muna. Unig na. So walang click dahil linear nga since red switch siya. Space, maganda yung tunog. Gusto ko yung ganyan, tahimik. Enter. Mas maingay lang yung yung mga keys, mga letters. Pero so far, so good. Since galing ako before sa black switch na linear din. And I think sa sound, maganda naman yung sound. Okay, yun muna ngayon. Since binigyan nga nila ako ng voucher, nakuha ko nga siya for 3.2. I think nakasale siya ngayon. Actually, ito yung isa sa expensive na keyboards nila. Meron silang mga keyboard na mas mura. Pero since Bluetooth, dual mode na siya, wired and wireless, I think para sa price, medyo okay na. Hopefully, tumagal siya. Para sulit naman yung price. Ito naman guys, yung quick size comparison ng K600 keyboard sa TKL. Ito yung K7 nila and this one yung membrane keyboard ng Logitech.